Pilipinas, perla sa silangan, binubuo ng 7,000 islands. Binubuo ng iba't ibang pangkatetiko mula sa Luzon, Visayas, Mindanao. Nagniningning sa mga kulay na kultura, ngunit may mapuot na nakaraan sa kamay ng mga mananakop. Contrary, the Filipinos were not savages as the colonizers picture us. We've got our own history and heritage that was intentionally burned and erased by the Spaniards. In times of independence, curious minds are searched of what were long lost and forgotten roots of our identity, refusing the imparted ideology of the colonizers because we are neither an American state nor a Spanish colony. We got our own identity. We are Filipinos. Dahil rito, napagdesisyonan ng aming grupo na magsagawa ng aming sariling research. Nagtungo ang aming grupo sa iba't ibang lugar upang makalakap ng impormasyon. Narito ang magkakaibang perspective mula sa iba't ibang tao na may specialty sa iba't ibang level ng education. Una, ang grupo ay nagpunta sa isang integrated school na kung saan kami ay nag-interview na isang teacher sa elementary at isang teacher sa high school. Ano po yung mga tawag sa mga grupo ng unang tao sa Pilipinas? Ang tawag sa mga grupo ng unang Pilipino, yan ay ayon sa pananaliksik, ayon sa pag-aaral ng mga scholar, sila yung mga Ita, Indones, at Japones. Pero yan yung nanirahan sila sa Pilipinas, mga daang libong taon na ang tapos, sumunod na dumating dito yung mga Arabe, Chino, at saka Japones. Tapos, yung mga tao na yan ay naghalo-halo na. At ayon sa kasaysayan, ayon sa mga mananaliksik, sila ngayon yung pinagmulan ng mga unang Pilipino. Yun. Ayon kay Henry Otley Bayer, merong tulay na lupa na nagdudugtong noon sa Pilipinas hanggang doon sa mainland Asia. So, doon sa tulay na lupa na yon na unang dumating yung mga tinatawag na Negrito. So, doon dumaan yung mga Negrito from mainland Asia patungo sa Pilipinas na noon ay hindi pa talaga kapuluan. Kumbaga, marami pang mga masses of land. Yeah. So, sila yung una. Then, sumunod, ayon din kay Henry Otley Bayer, yung mga Indones. The second migrant of first Filipino people. Tapos, yung mga Indones, dumating na nga yung mga Malay. So, hanggang doon sa tatlong yon, Indones, Negrito, Indones, saka Malay, yan yung sinasabing dumaan sa tulay na lupa until mawala na nga, mag-submerge na yung tulay na lupa na yon. At dito naman sinasabi dumating yung mga Inchik at Arabe gamit naman yung mga tinatawag na balangay o some kind of parang bangka at dumating sa Pilipinas. So sila yung tinutukoy ng mga sinaunang migrants na sinaunang Pilipino na rin, to be considered. Sa tingin niyo po, saan parte ng Pilipinas po sa Yara? So, sa aking nabasa, or sa aking pagkakaalam, ito kasi yung pinaka-basic. Sila yung nanirahan sa, meron sa Luzon, meron sa Visayas, at meron din sa Mindanao. Kasi katulad yung mga dumating na mga dayuhan, sila yung mga nangangalakal sila So, may mga produkto silang mga dala. So, kung mapapansin natin yung mga Negrito, ang katulad ng kanilang physical figures are those of Aitas. So, most probably, dahil sa kabundukan merong sapat na pagkain, kagaya ng mga pananim na nakukuha nila. So, doon sila unang nanarasa sa mga bahaging kabundukan na yan, na kung saan matatagpuan natin yung mga Aitas na yan, na kahalintulad na itsura ng mga Negrito. Ano po yung mga naging kabuhayan nila nung pumunta po sila dito? Yung kabuhayan ng ating mga ninuno o yung mga unang Pilipino, sila ay
batay sa mga likas na yaman ng Pilipinas. Kasi ang ating bansa ay mayaman sa likas na yaman. So yung mga, dahil sila yung mga Ita, Indones, ang kanilang kabuhayan na nirahan halimbawa sa bundok para sila ay makapangaso. So, yung kanilang tirahan nakabatay din sa kanilang hanap buhay. Kung saan sila makakakuha ng kanilang ikabubuhay, doon din sila nagtatayo ng kanilang tirahan. So, halimbawa, meron nakatira sa tabing dagat, tabing ilog, pangingisda yung kanilang hanap buhay. Yung ganon. So, kaya yung mga unang Pilipino, sila yung palipat-lipat ng tirahan. Walang pirming tirahan. Kasi kung ubos na yung kanilang, wala na silang makuhang ikabubuhay doon, or hanap buhay, lilipat na naman sila sa ibang lugar kung saan sila makakakuha ng kanilang ikabubuhay or hanap buhay. Yan, yun nga. Gaya ng sinabi ko kanina, agriculture is the number one source of food ng mga sinaunang tao. Yan talaga inasahan nila. And the other people naman, syempre, ang talagang pinagkukuhanan ng kabuhayan ay ang pangingisda. Kasi kung titingnan natin ang Pilipinas, sadyang napakayaman niya in natural resources. So, marami tayong makukuha mga prutas, gulay, mga pananim. And as an archipelago, marami din tayong mga source of food sa mga ating mga katubigan. So, yun ang pangunahin nila yung kinabubuhay noon. Ano po yung mga nagpatunay na sila po yung unang nanirahan ito at nagtatag ng civilization? Pinatutunayan nito ng mga labi na naiwan nila. At yan ay ayon din sa mga kinalabasan ng mga pananaliksik at pag-aaral ng mga dalubhasa. So, yung mga unang Pilipino, sila ay bumuo din ng sarili nilang pamahalaan. Ayon sa kasaysayan, mayroong isang bangka ng mga Malay na nakarating sa Pilipinas. So, ang tawag sa bangka na ito ay Balangay. Na ang Balangay na ito, yan ang pinagmulan ng pamahalaan ng mga unang Pilipino na kung tawagin ay barangay. Sinasabing nakakapagsakay ito ng 6 hanggang 90 katao. Yung mga patunay, yung mga kasangkapan na nakuha, o yung tinatawag ng mga artifacts na nakuhukay, na nagpatibay na talagang merong pakikipagkalakal ng halimbawa yung mga porcelana ng mga pinggan na natagpuan, tapos yung mga iba pang mga gamit na pang-arabe na nakuha rin based on archaeologists. Sa tingin niyo po, bago po dumating yung tatlong grupo, sa tingin niyo po, meron na po naninirahan sa Pilipinas? So actually, yung pinakatinuntunan natin yung ano eh, pinakatinuntunan natin na yun yung sila talaga yung unang tao gamit yung tuloy na lupa. Kasi napakahaba ng panahon na kahit tayo siguro hindi natin mapaniwalaan na may sinasabing tulay na lupa na nagdudugtong. So prior to that, sino talaga yung unang tao bago dumating yung mga Kastila in 1521 wherein Ferdinand Magellan rediscovered the Philippines na nakita niya yung yaman ng ating bansa based on Marco Polo's adventure naman sa China. So pinakita niya itong lugar na ito, masasabi na napakayaman. Kaya nga na-attract yung mga Europeans to voyage na patungo sa tinatawag na lupa. Kasi before that, yung mga tao may paniniwala na ang mundo ay flat. Diba? Naniniwala sila noon. Kasi wala pang study noon na ang mundo ay pabilog. Until Magellan's expedition circumnavigated the world. Doon lang napatunayan na ang mundo ay pabilog at hindi flat. Kasi may mga kwentong bayan na sa dulo ng
di ba, kung mapupunta ka sa dagat, meron siyang horizon na parang titingnan mo, sa dulo niya, meron siyang end. Parang falls, may babagsakan. Kasi merong kwentong bayan noon na sa dulo daw ng dagat na yan ay may dragon. Kasi very primitive yung belief. Kasi nga, wala pang proven na by science noon. So, sinaunang paniniwala. So, talagang takot maglayag ang mga sinaunang tao. Kaya nga, yung tulay na lupa na yon, yun talaga ang naging daan ng unang primitive people ng Redness ng Philippines. Naniniwala po ba kayo na bukod po dun sa tatlong grupo po na binanggit niyo po, meron pa po bang ibang grupo na sa nasusulat din sa kasaysayan natin na noon nakikipagkalakalan na yung mga sinaunang Pilipino. Kaya nga may mga inchik na tinatawag noon na nakikipagkalakalan sa atin. Pati yung mga Arabe na mula naman sa timog na bahagi ng ating bansa, doon nagsimula yung kalakalan nila sa pamamagitan ng bangka. Sa timog, dyan yung Mindanao. So sila yung mga nakipagkalakalan sa mga sinaunang Arabe noong ano yung bukod doon sa tatlong binanggit ko na Negrito, Indones at Malay. So meron ding mga Inchik o Chino at meron ding mga Arabe na yun nga, mga sinaunang pakikipagkalakalan ng Pilipinas. Pangalawa, ang grupo ay naghanap ng isang professor ng college na may sapat na kaalaman sa ating kasaysayan. What do you know about the origin of the Well, the Filipino people originated according to the Book of Abundio from the so-called 9th or those who came to our land during the prehistoric period and they came in several batches. From these batches of Filipino, or we call them settlers, started a later on called Filipino. Of course, they were not Filipinos first because the term Filipino was derived from the time when Spain had already rising the people as Filipinos because of the name Philippines. Okay. So, but according to one Filipino archaeologist, or I would say sociologist, anthropologist, Nanda Japan, the original settlers of our country could have come from the regions in Central Asia, and they crossed what they call the land bridges and settled in our land. Because accordingly, the Philippine Islands today was not a separate island before. It was connected with mainland Asia. However, during the so-called Aeons, Ice Age, the lands south of the so-called big island of Asia were pushed south and eastward, thus producing the different archipelagos we have in Asia now. And since then, those people, were majority of them were black, were unable anymore to return to their country of origin. So that is, as far as I know, with the origin of the Filipino people.
Okay. From the so-called, we call this the Malays, the Indonesians, and the Negritos, okay? They had settled in various places. For example, the Black, or we call the Itas, no? They settled at first on the lowlands. However, when the next batch of arrivals came, they were pushed to the mountains. But the last batch of them, the Malays, settled along the shores, while the others had opted to go upland. So these were the first part of the Philippines that they inhabited.